Tapuac. So bisitahin natin at tingnan natin yung mga foods nila dito at tikman natin. Alright, let's go! Chef Rock! So ayan, nandito tayo at titignan natin yung pagkain nila dito sa Sizzling County dito sa may Tapuac. Let's go. Dagupan, sa harap lang po ng Lyceum. Alright, Okay. let's go! Let's go! Wala lang mga So ayan yung pagkain nila dito guys. This is Hawaiian pizza. Hawaiian pizza, yes. Yeah. And then, Crocodile sisig. Crocodile sisig. and Black black pasta. pasta, yan. Black pasta. And then, Mushroom chicharron. Mushroom chicharron. Yeah. and Hot bliss. somethings. Hot bliss. And then, Papausa. Sa tapos, Baboy ramo, bigger. Alright? alright. Pareho lang. So ayan guys, titignan natin yan. So let's go! Kita-kits sa next video kaya basta kay Jackaringo Vlogs! Charot! Let's go! Bye-bye! Oh la la! Hey, Jackaringo Vlogs! charap charap!